Hi, magandang araw kaibigan. Today, sa video na to, mag-walkthrough tayo sa another trading platform dito sa Pilipinas. Simulan na natin. Okay, so today's platform is BPI Trade. So, si BPI Trade is free lang din siya, pero free siya kapag meron kang um, account kay BPI. So, pag nag-apply ka ng trading platform account sa BPI Trade is you can email them your requirements or go to your nearest branch and doon ka mag-apply ng BPI Trade account. So siguro it will take around 2 weeks or 1 week before ka nila balikan kung merong kailangang um, documents or meron pang kulang na documents. Okay, so ito yung platform ni BPI Trade. So actually kahawig niya ang um, platform ni First Metrosec. So kung may First Metrosec ka or plano mong lumipat sa BPI or maghanap ng ibang platform is halos magkapareho lang sila. Siguro nagkakaiba lang sila ng mga terms na ginagamit at saka binago nila lang konti yung itsura, pero yung laman is ganun pa din. Okay, punta tayo sa main. So sa main, meron silang summary ng market index. Mabivisualize mo kung bumaba ba siya, saan siya nag-close, ilan yung percentage na binaba niya. Then meron sila ditong portion ng mga stocks, all financial holdings, industry, industrial, and so on. Then pinapakita nila yung advance, yung declined, yung unchanged, yung total. So meron ding summary ng account mo, market value, unrealized percentage loss and or profit, buying power, then announcement. So dito sabi meron daw cash dividend si JFC, si PSB, si PNX. Then may tender offer si PIP. So by the way, kung hindi mo pa alam kung anong meaning ng tender offer, meron akong video na ginawa para sa meaning ng tender offer. Cash dividend, payment ng PSB, tapos kung nakabili ka na ng stocks, dito sa stock position mo makikita yung latest update or latest information about that stock na binili mo. Then sa baba, may BPI reports. So ito yung mga technicals and fundamentals analysis ni BPI. Merong market news. Ano bang market news natin ngayon? So yung mga market news, kung data about market close, declaration ng cash dividend ni LTG. Okay, so then sa pinakababa, another information about the PSEI, then status ng market and yung day to day. So another sub-tab ng main is account info. So dito kung nagpapalit ng account information mo, password, ganun, subscription. Okay, so meron daw ongoing na tender offer si Pepsi Cola. Dito lumalabas yung mga ino-offer ng company like SRO, stock rights offering, yun nga, tender offer, initial public offering or IPO, then follow-on public offering. So, itong mga market terms na to, kung hindi ka pa familiar sa mga yan and nag-aaral ka pa lang ng market, merong video akong ginawa dyan. I-visit mo na lang para mas ma-familiarize mo kung ano itong mga
iba't ibang klase ng offerings na ino-offer ng mga company. FAQ, about sa company, and mga frequently asked question, contact ni BPI Trade. Okay, so punta tayo sa next chart. So sa chart, sample tayo ng isang chart. Okay, so meron silang static chart. So sa static chart, meron ng naka-plot na yung information na nandito. Sila na yung naglagay ng kung ano yung mga makikita mo, like for example yung MACD, yung volume, and kung anong klaseng chart ba yung gusto mong makita, line chart, candle chart. So yan, so static na siya kasi naka-predefined na. So kung gusto mong mag-aral, meron silang dynamic chart. So ang dynamic chart nila is katulad ng ginagamit ng trading view. So let's visit ang trading chart nila. Okay. So dito siguro itatry ko i-customize yung chart nila. So okay. So gumawa ako ng sample. Tinry ko yung charting nila. So actually wala siyang masyadong pinagkaiba sa charting ni Investagram kasi parehong trading view platform yung ginagamit nila. So nasa iyo kung paano mo gustong makita yung chart mo. So ako, minsan gumagawa ako ng dark mode and gumagawa din ako ng light mode. So depende kung paano ko gusto makita. So kung gusto ko maliwanag or gusto ko ng dark. So I think that's for the charting. So kapag sa stock info naman, so ito yung stock information. Kung hindi ka pa familiar sa pagbabasa nitong mga stock information na to and hindi mo pa familiar yung bid and ask, so I have a video din dyan. So, i-watch mo na lang. Then punta tayo sa next tab, trading. So sa trading, dito ka naman nagba-buy and sell ng stock. So let's say
ang gusto mong bilhin is si BPI side, kailangan natin mamili. So, kung hindi ka pa familiar sa bid and ask, meron akong video dyan, panoorin mo na lang. So, that's for trades. Ano pa? Meron tayong sub-tab, view order. So, nandito yung mga match, canceled, rejected, and kung nabili mo na, nandito na yan sa portfolio mo. Yung stock position, stock allocation, then view trades, yung mga trade history mo na ginawa sa araw na yon, and yung history is yung pangkalahatan ng history na kung kailan mo gustong makita yung mga trades mo. Kung for example gusto mo makita yung trades mo sa isang buwan, so nandito, lalabas dito. Okay, that's for trading tab. Okay, so balik tayo sa main. So katulad ng FMS, ang BPI Trade is meron din siyang additional function, like for example kung gusto mong makita yung ticker, so lalabas, magkakaroon ng portion sa taas na lalabas yung ticker, and kung gusto mo ng extended view, so sa extended view lumabas yung quick trade, lumabas yung market glance, and kung meron kang watch list na, so dito mo yan makikita, and yung market glance, like for example tinitingnan mo yung top gainer or yung most active, then nakita mo gusto mong bumili ng SM, then mapupunta ka na sa quotes tab. So kapag nakita mo sa quotes tab, okay lahat ng mga details sa'yo, okay sa'yo yung presyo na binebenta. Pag bibili ka na, pwede mong gawin yan dito sa quick trade. So habang nakatingin ka sa bid price, pwede mong i-input na yung mga information na gusto mo. So gusto mong bumili ng 2,000 for example, then price is 828. So makikita mo na yung presyo, then pipindutin mo na lang yung preview, then kapag na-execute na yung order mo, titingnan mo na yan dito kung partially filled na ba siya, kung filled na siya. Then kapag tapos na yung order mo, gusto mo makita yung mga trades mo, dito mo makikita yung trades mo sa araw na yun, then you go to portfolio. So everything that you click in the on this side, on the extended view, lumalabas siya dun sa pinaka main tab. So I think that's all po for BPI Trade platform. Kung may nakuha po kayo at may natutunan kayo sa video na to, don't forget to hit the subscribe button and bell button para updated po kayo sa mga next upload. That's all. Thank you. Bye-bye.